Supply naman po ng bangus ramdam pa rin sa Pangasinan. Para sa detalye, kasama natin Idol Denise Brillante. 104.7 IFM Report. Patuloy na nararamdaman sa ilang bahagi ng Pangasinan ang mababang supply ng isdang ibinabagsak sa merkado, partikular ng bangus, na dahilan ng pagtumal sa bentahan sa mga pamilihan gaya ng Mangaldan Public Market. Ayon sa ilang tindera, bahagyan nilang tinaasan ng 10 piso ang presyo ng bangus dahil mahirap kumuha ng supply mula sa Magsaysay Fish Market sa Dagupan City. Pagkatapos ng yung bagyong uwan, pag kumukuha kami ng bangus, bihira ang bangus ngayon. Pero tumaas lang ng yung 10 piso lang. Ayon naman sa ilang mangingisda, ramdam pa rin nila ang epekto ng nagdaang bagyo dahil kakaunti o maliliit na bangus ang kanilang nahuhuli kumpara noon na masagana. Kasi maraming nalulot kasi kaya ganoon mababa. Actually, marami rin supply kaso maliliit. Hindi pa masyadong ma-harvest. Yan nga, 8 milyan, wala pang 5 milyan nakuha namin. Dahil yung nangyari sa bagyo. Inaasahan nilang babalik sa normal ang supply at kalakalan ng bangus sa mga susunod na linggo ng Disyembre. Kasama mo mula rito sa IFM News, Dagupan nito sa Idol Denise Brillante, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.